What's up mga Kokote? It's me, Kuya Jet. Welcome sa Kuwader where learning is the name of the game. At kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, pindutin mo ang subscribe, like, and share button para maging updated ka sa aming videos. And for this lecture video, tayo ay magtatakal about sa concept of a ratio. So this is recommended ng isang grade 6 students. Yan. Nagpa-recommend siya sa akin na turuan ko daw siya kung paano mag-solve ng problems related sa concept of ratio. Yon. Pero bago ang lahat, ano muna ang ratio? A ratio is a fraction of two quantities of the same kind. In other words, a ratio is the comparison of two homogeneous quantities, or a ratio is the division of two quantities A and B having the same units. Ayun. So, i-highlight natin dito yung having the same units. So, wait lang, brush. Ayan. So, having the same units, it means hindi mo pwedeng gawa ng ratio or fraction yung ang isang bagay kapag hindi sila parehas ng units. Okay. So, it is denoted by A over B. And it can be read as A ratio B. Ayun. Or A divided by B. Yun yung pwede nating gamitin or pambasa dito. Pero kapag naman siya ay naka-ratio, ang basa na natin sa dito ay A is to B. Yan. Is to na ito yung colon na tinatawag colon, yung dalawang tuldok. Yan. Na in Tagalog yata, in Filipino term, tutuldok yung tawag. If I am not mistaken, yun yung tawag. Tutuldok. Yan. So, a ratio has no unit. It is a numerical quantity which indicates how many times one quantity is greater than the other. So, ulitin natin, a ratio has no unit. Hindi siya linalagyan ng mga label or unit sa dulo. Kapag kapag yung ratio ay A is to B, yan lang yun. Yan na yung sagot doon. Hindi mo na siya lalagyan ng A is to B, boys and girls, ganon, hindi na. For example, boys is to girls. Kunyari, yung boys natin ay 30. So, ito siya, yung 30. Yung girls naman ay 15. So, lagi nating uunahin kung ano yung unang sinabi. Kunyari, boys yung sinabi, it means na yung unang number na sinulat natin ay boys. So, 30. Kapag naman hinuli natin yung girls, ibig sabihin, ang hinuli rin natin na number ay yung 15 na girls. Okay? Kapag dito, pwede nating i-simplify yung mga ratio natin. For example, 30 is to 15, magiging siyang 2 is to 1. Bakit? Kasi itong 30 at 15 ay divisible by 15. Okay, paano nangyari yon? 15 divided by 15 is 1. Kaya dito natin dinagay itong 1 na to, galing siya dito. Next naman, yung 30 divided by 15 is equals to 2. Ayan, pwede kayong gumamit ng calculator para masundan nyo ako. 30 divided by 15 is equals to 2, kaya naging 2 is to 1 yung ating given dito, which indicates that the number of boys is twice the number of girls. Okay, so nasabi natin ang boys daw yung unang binanggit, so ito yung boys natin, yung 2, at yung 1 natin is yung girls. Okay, dito naman, sa ating second example, dito, girls is to boys naman. So, nauna naman yung girls. Okay. So, dito, i-apply natin yung naunang example. Babalik ta rin lang natin yung given. Kasi dito, nahuli yung girls. Dito naman mauuna. So, ang sagot dito ay 1 is to 2 or simply 1/2. Ito. Yan, 1/2 fraction indicates that there are half girls than boys. Ayun. Half girls than boys. Tama. Okay, so proceed tayo dito sa given problem. There are 576 freshmen students enrolled in algebra class. 144 have chosen to take the removal examination in algebra class. What fraction of the class will be taking the removal examination in algebra? So, may given na tayo ditong dalawang numbers. Una is yung 576. So, sulat natin yan.
Itong 576 na to is yung freshman students na naka-enrolled sa algebra class. And then, followed by yung 144 natin. Ito, yung second number natin. 144 na magte-take daw ng removal examination sa algebra class nila. Okay, para pagdugsungin natin to, lagyan natin ng colon. So, ang basa dito ngayon ay 576 is to 144. Pero, ang tanong natin, what fraction of the class will be taking the removal examination in algebra? Ang hinahanap natin ay yung magte-take ng removal examination. Kaya ito ang ating uunahin. Tsaka ang sabi, what fraction of the class. Hindi sinabing what ratio. Kaya ang gagawin nating itsura niya is yung ganito. Yung may fraction bar. Okay. So, ang sabi, ang hinahanap kasi yung removal mga estudyanteng magre-removal examination, ito yon tong 144. So, ilalagay natin siya dito as our numerator. And then, yung total number of freshman students, ilalagay natin dito sa ibaba na 576 bilang ating denominator. Ayun. So, ito ang ating magiging sagot para sa number na ito. Pero, pwede pa natin siyang i-divide. Kasi nga 'di ba dito pinaliit pa natin yung number. So dito papaliitin din natin siya. Ayan. So try natin siyang i-divide sa sa 2, pwedeng ganon. Pwede natin siya divide sa 2, sa 4, basta kasi yung dulo niya ay nagsisimula sa even numbers. Pero kapag gagawin natin yun, magtatagal tayo. Kung pwede naman kayong gumamit ng mga scientific calculator or yung normal calculator lang, masolve nyo na agad to. Kapag pinalog in nyo sa inyong mga calculator yung 144 divided by 576, ang lalabas ay 1/4. Yan yung lalabas 1/4. Bakit? Kasi dinivide siya sa 144. Ayan. Kung pwede nyo rin siyang itry, 144 divided by 144 is equals to 1. Check. So, 576 divided by 144 is 4. So, check din. So, ang ating final answer for this number is 1/4. Ibig sabihin, merong 1/4 ng mga estudyante ang magte-take ng removal examination in algebra class. Okay, may 1/4 ng freshman student. At ang tinatanong sa atin ay fraction at hindi ratio. So, ito yung magiging final answer natin. No unit ang hinihingi. Okay. For our second number, Christian is 30 minutes late for a variety show that is 3 hours long. What fraction of the variety show does he miss? Ang tinatanong naman dito ay may kinalaman sa oras. Okay, so una nating given ay 30 minutes. Sulat natin yan. Lagyan muna natin ng label para ngayon, para mas lalo nyo maintindihan. Tapos, ang variety show daw ay mayroong 3 hours. Kung babalikan natin yung ating unang statement dito, ayan, sinabi natin, having the same units. Sa tingin nyo ba, parehas ng units ang minutes and hours? Okay, so hindi. So dito, may isa tayong gagawing minutes dito or hours. So para mas madali, gawin na lang nating minutes tong hours. Yan. So, meron tayo ditong 3 hours. Ilang oras ba? 1 hour is equals to 60 minutes, di ba? Ayan, 60 minutes. Times 3, kasi meron tayong 3 hours, equals to 180 minutes. Ayan, minutes yan. Okay, meron tayo 180 minutes. Tapos, pwede natin siyang gawan na ng ratio. 30 is to 180. Okay, pero ang tanong natin ay what fraction of the variety show does he miss? So, fraction ulit ang hinihingi. So, dito, uunahin natin yung what fraction of the variety show does he miss? Ano daw yung na-miss niya? Ito yung tinatanong. So, ito yon yung 30 minutes late siya. So, gagawin natin,
30 over 180 or ito yung 3 hours natin. Pwede natin siyang i-cancel yung mga zeros na nasa dulo para mas madali. Ayan, cancel natin. So, meron na lang tayong 3 over 18. Ayan. So, kung i-divide pa natin siya sa 3, ayan, pwede siya i-divide sa 3. Divisible siya sa 3. Magiging 1 over 6. Ayan. Ito na yung final answer natin. Dahil hindi na natin pwedeng paliitin yan. Ibig sabihin, 1/6 ng variety show ang kanyang hindi naabutan kasi nga 30 minutes late siya. Si Christian. Okay. Proceed tayo dito sa ating next and last number natin. Pili tayong kulay red. Wala tayong kulay red. Ayan, a basket has 120 star apples and mangoes. If there are 90 mangoes, what is the ratio of mangoes to star apple? Okay. So dito, a basket has 120 star apples and mangoes. If there are 90 mangoes, what is the ratio of mangoes to star apples? Etong 120 na to ay pinagsamang star apple at mangoes. Yun yung nilalaman ng isang basket. Ang sabi, if there are 90 mangoes, so ang gagawin natin dyan ay 120 minus 90 para mahanap natin kung ilan nga ba yung star apple. Nag-alarm. Ayan. So, dito, 120 minus 90 is equals to 30. So, meron tayong 90 na mangoes. Tapos, meron tayong 30 na star apple. Ayan, star apple yan. SA, star apple. Pero, ang tinatanong ay, what is the ratio of mangoes to star apple? So, ang uunahin natin is yung value ng mango bago yung star apple. So, magkakaroon tayo dito ng 90 is to 30. Yan, tama ba? Yan. Mangoes to star apple. May 90 mangoes saka 30 star apple. Okay, ayan. Ang tanong ay ratio. Malinaw na malinaw. Ratio, hindi fraction. So, dito, pwede natin siyang i-simplify kagaya nung sa fraction na ginawa natin kanina, kinancel natin yung 0. So, magiging 9 is to 3 na lang siya. Pwede pa siyang i-simplify. Pwede pa, di-divide natin siya sa 3 ulit. Ayan, so ito, 9 divided by 3 is 3. Tapos 3 divided by 3 is 1. So ito ang ating final answer. 3 is to 1. So ito yung 3 natin. Yung 3 natin ay mangoes. Tapos itong 1 is yung star apple natin. Ayan, star apple yan. Mahirap mag-type pag gamit yung mouse eh. Ayan. So, recap lang natin para kay Super K. Ayan. Ito si Super K. Ayan. Si Super K plus. Ayan. Positive siya. Ayan. Hindi siya positive sa COVID. Ayan. So, ito si Super K. So, i-repeat lang natin, recap natin, checkan natin. Itong number 1 natin, meron tayong 1/4. So, check yan. So, tapos dito si Christian, merong 1/6, check. Tapos dito, ratio ang hinahanap sa number 3. So, 3 is to 1, check. So, yun lang. Kung di ka pa nakapag-subscribe sa aming YouTube channel, subscribe ka na. And then, kung may gusto ka pang ipasagot sa amin na mas lubos mong maunawaan yung step by step natin. Ayan, comment down below mo yan. Send mo na sa akin, PM mo na sa akin yan. Okay, bye-bye. Thank you. Good day.